Hi class, ako po si Madam Salinel at isa po akong teacher na naka-base dito sa Philippines. At sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang paggawa ng forms sa HTML. Kaya buksan mo na ang notepad and let's begin. Hi class and welcome to our classroom. Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So dito sa notepad natin, isinulat na natin yung mga elements ng HTML na gagamitin natin. So nag-setup na tayo dito. So sa title, isinulat na lang natin yung topic natin ngayon, which is creating forms. And then dun sa head, nilagay natin yung gagamitin nating title dun mismo sa ating webpage, which is information form. So sa paggawa ng form, huwag natin kakalimutan na ito ay nag-uumpisa sa open and close tags na form. So sulat natin yung form and then isulat rin natin yung close tag niya. And then, yung una nating ilalagay sa form natin ay yung isang input element na tinatawag nating text box. So pag sinabi nating input element, ito yung mga parts ng form na naglalagay tayo ng information about doon sa applicant or doon sa nag-fill up ng ating form. So una natin gagamitin nga ay yung text box. So lagay natin yung name, lagay natin ng label muna, and then lagay natin yung code for text box. So input, and then isulat natin yung type ng input element na gagamitin natin, which is text. Okay? So, huwag natin kakalimutan yung quotation mark. So, close natin yan ngayon. Okay? So, ito yung unang input element na isinulat natin. So, save muna natin to, tapos tingnan natin sa browser. So, ito na yung itsura ng ating browser. So, ito yung label natin kanina. Tapos, ito yung ating text box. Medyo ayusin natin yung ating input dito, pati na yung head para medyo maganda naman tingnan. I-center natin yung information form and then lagyan natin ng line break para medyo magkalayo yung ating head at yung ating content. So, balik tayo sa notepad natin. Yan. So, yung information, ilagay natin sa center. Ilagay natin. So, meron din tayong video sa paggamit ng alignment ng ating content. So, ilalagay na lang natin yung link sa description. Okay? And then, so save natin to. And then, lagyan na lang natin ng paragraph tag. Ayan. So, tingnan natin ngayon dun sa ating browser. Refresh natin. So, ito na yung nangyari. So, na-center na yung information form. And then, nagkaroon na ng space in between the line. So, yung name natin and then yung text box na inilagay natin. So, merong attributes na pwede tayong ilagay sa ating text box katulad ng size. Kung medyo gusto natin i-adjust yung size ng ating text box. So, halimbawa, gagawin natin 30 yung size natin and then check natin ngayon. So, refresh natin. Makita natin nag-adjust yung text box natin. And then, yung next natin na ilalagay, so, lagyan muna tayo ng line break dito para hindi masyadong magkadikit yung ating line for text box and line for our next input element, which is radio button. So, yung radio button ay isang feature ng forms kung saan naglalagay tayo ng multiple options pero isang sagot lang yung pwede natin mapili. Okay? Isang magandang example dito is yung options ng gender kapag nag-fill up tayo ng form. So, maglagay tayo dito ng label. And then, ilagay natin yung
code for radio button. So, unahin natin input, and then do not forget to write in the type. So, this time, radio naman yung type natin. And then, do not forget to write in the name of the radio button, which is, sulat natin yung name, equal sign, and then gender. Close bracket, and ilalagay natin yung text na ilalagay natin sa tabi ng radio button natin. So, this time, it's for male. So, ulitin natin yung code for radio button para naman sa female. So, save natin ngayon. And then, tingnan natin sa ating browser. So, ito na yung itsura niya. So, pag nag-select tayo, yan, nadi-disable yung isang radio button kapag nakapag-select na tayo ng isang radio button. So, lumilipat lang siya. So, meron na tayong text box. And then, meron na tayong radio button. So, pwede yan. Okay? So, kung gusto natin paghiwalayin yung line ng name and ng gender, maglalagay lang tayo ng line break. So, balik tayo dito sa ating notepad. So, dagdagan natin yung line break natin kasi medyo malapit. So, refresh natin para makita natin ang itsura. So, ayan yung space. 2 line break yung ginamit natin. So, yung next naman nating input na gagamitin ay yung tinatawag na checkbox. So, sa checkbox naman, ang kaibahan niya sa radio button, so, magpe-present ng maraming options and pwede tayong mamili ng more than one answer. So, magandang halimbawa dito is may mga similarity or common denominator yung mga answers na mapipili natin. Like for example, ilalagay natin dito yung information about Jose Rizal. So, ilalagay natin mga akda. Lagyan mo natin ng label. Okay. So, ilalagay natin yung line break after nung label para yung selections ng checkbox ay mapupunta sa ilalim ng label natin. Okay? So, ilalagay natin input and then lagyan natin type. And then, lagyan natin yung unang option natin. Ulit-ulitin lang natin hanggang matapos natin yung selection. So, maglagay tayo ng 5 selections dito. So, ayan yung selection natin sa ating checkbox. So, pag ganitong pare-pareho yung ating code, so oftentimes kinaka-copy and paste na lang natin siya tapos nilalagyan natin ng modification sa mga next selections. Pero, pag mga beginners pa lang tayo or nag-aaral pa lang tayo ng coding, especially sa HTML, I would always advise na i-type in natin isa-isa muna yung bawat code. Manually natin ilagay. Para ma-master natin yung code na ito bago tayo mag-proceed sa mga susunod pang code or habang nagko-code tayo at matapos natin yung ating webpage. So, check natin kung anong itsura nito sa ating browser.
refresh natin. Okay, so ito yung itsura niya. So, nagdugtong siya sa radio button natin. So, balik tayo sa notepad. So, lagyan natin ito ng line break. Dalawang line break din para medyo malaki yung distance at mahalata yung distance. So, sinave natin. Refresh natin ulit. And then, nakita na natin na bumaba na yung selection box natin, pati yung label niya. So, kung maglalagay tayo dito, then mail, at mga akdang isinulat ni Dr. Rosa Rizal, so, pwede tayong mamili dito ng mga selections. At kung nagustuhan ninyo ang video natin ngayon, i-click nyo na ang like button at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Kita-kita tayo sa susunod nating klase. Thank you very much and remember, be kind to one another.